May tanong si Miss Ara Jane, Doc, may ask po ako, yung dog ko na dahak ng dahak na para may gustong iluwa pero wala naman po siyang niluluwa, lagi siyang ganun. Ano po kaya yun? Okay, cough, no? Maraming mga aso ang inuubo sa kung anumang kadahilanan. May mga iba-ibang mga cause ito. Maaaring isa dun sa mga babanggitin ko ang cause, kaya makinig kayo. Okay, number 1 is kennel cough. Very common ito, lalo na kung aso mo, sinasama mo sa ibang mga aso or nasa loob sila sa isang kennel na maraming mga iba-ibang mga aso o kaya napupunta kayo sa mga dog park, sa mall, pinapa-socialize mo yung aso mo sa ibang mga aso. So, kennel cough is preventable kung bibigyan nyo po ng kennel cough vaccine yung aso niyo. Lalo na nga kapag meron siyang mga ganong event sa buhay niya, maganda, bukod dun sa 5-in-1 vaccine, bigyan nyo rin siya ng kennel cough, pabigay nyo sa vet ninyo kung rinirekomenda rin niya yun. Okay, kennel cough, it could be some sort of bronchitis din, nairita yung aso ninyo, maaaring may mga alikabok sa paligid, no? May mga dogs na sensitive, may mga dogs na hindi naman ganun ka-sensitive. Maaaring dahil may nagbe-vape sa paligid or naninigarilyo, nakakaubo yan sa ilang mga aso, very sensitive kasi yung respiratory tract nila kumpara sa atin. It could also be, no, tracheal collapse. May nagtanong sa akin tungkol sa tracheal collapse, isang comment din natin sa TikTok. And kung tracheal collapse, ano kaya ang cause nun? Maaaring sira kasi yung windpipe, nagko-collapse siya, kaya kailangan huminga ng mas labored, no? May labored breathing yung aso. So it could be na nagkaroon ng mechanical stress yung aso kung laging naka-collar na maigpit o yung iba nagte-training ng mali, no? Choke nila yung aso na nasisira yung trachea, mali yung paraan ng paggamit nila ng collars or ng mga training collars. So, kung magpapatrain kayo sa professional lang sa Manalo Canine, pwede namin kayong tulungan sa dog training ninyo. Mag-comment lang kayo sa amin. Kung tracheal collapse naman because of kulang yung nutrition, mahina yung nutrition ng aso, pwede pong mangyari yon. Of course, Super Dog Nutrition SDN ang gamitin po ninyo para mataas yung protein kasi alam niyo yung mga tracheal rings or yung cartilage yan eh. And cartilage is made up of protein and walang mas magaganda pa yung quality and quantity ng protein kesa sa SDN 42. Okay guys, pwede rin na yung pag-ubo-ubo niya is caused by spasms doon sa diaphragm or doon sa ngalangalan niya, o pwede rin na meron ding nag-lodge na buto, no? Kasi may mga iba nagpapakain ng mga buto doon sa mga aso nila, pwedeng may nagbara o tinik or kung ano man. Pwede rin na heartworm infection. So pag may heartworm kasi, nahirapan yung asong huminga, nahirapan siya, nasa lungs kasi yan, kaya umuubo siya. So yan po yung mga ilan sa mga causes ng cough. SDN, the best dog food in the multiverse.